Kumusta mga kaibigan? Sa Valor Channel to. Ngayon, ipapakita ko paano mag-download at mag-install ng Microsoft Excel. Punta tayo sa Google, type Excel, tapos click, scroll tayo pababa. Ayan, may Microsoft 365 Personal dito na pwedeng gamitin ang Excel offline at pwedeng i-download mismo ang program. May libre ring version na ginagamit sa browser. Pwede ring puntahan ang Microsoft Store. Dito, i-type Excel sa search. Oo, piliin ang Excel. Ayun, gamit ang Microsoft 365, pwede rin itong i-install. Si Valor to, paalam sa lahat.